Good morning mga idol. Very blessed day mga idol, no? Kasi nakatanggap na tayo ng sahod sa narabahuan natin doon sa park mga idol, yung tindahan. Ito na yung sahod ko mga idol. Maraming salamat kay Uncle GR sa kanyang binigay na trabaho, kay Ate Tata. Pag-sideline tayo doon. For this video mga idol ay bibili tayo ng bigas at mga iba pang kailangan dito sa bahay mga idol. Pagkasyahin lang natin to mga idol. Ang sinahod ko doon mga idol ay 1,000. Tapos nakunan ko lang to ng panggas ng motor, kaya may natira pa na 870. Pagkakasyahin natin to ay yung mga kailangang bilhin mga idol. Tayo na mga idol, pupunta tayo sa tindahan. Natid lang namin sa eskwela ang mga estudyante mga idol at pinila na rin namin ng baon. At nandito na kami sa tindahan ng bigas at sa mga grocery. At medyo mahal na yung bigas ngayon mga idol. Ay 40 na yung kilo. Meanwhile, Yun mga idol, nandito na kami sa bahay mga idol. At galing na kami ng tindahan. Kapag grocery na rin ng kahit konti lang. Meron tayong sabon mga idol para pang laba. Tapos meron tayong bigas na 5 kilo, noodles, tapos pang baon ng bata mga idol sa eskwela. Meron tayong shampoo, saka bar na sabon. Meron din tayong pagkain ng manok mga idol. May pinapakain din tayong manok. Pag wala tayong ulam, meron tayong mga katay. Tapos meron tayong itlog mga idol, 3. Tapos 2 sardinas. Tapos siyempre dapat meron din tayong kape mga idol. So yung kape natin mga idol. So yun, maraming salamat sa ating blessing ngayong umaga mga idol. At meron pa rin tayong natirang pera mga idol. Meron pa tayong 395 na pera natira. Pang baon-baon sa estudyante mga idol. Tapos pang gasolina din. So ito yung lahat ng nabili natin mga idol. So, maraming salamat sa blessing na binigay sa atin ng Panginoon. At kahit konti lang ay meron. At malaking pasalamat natin yun. So dito ko na tatapusin ang video mga idol. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta.